This is my leftover mukbang kasi wais na misis, hindi nagtatapon ng pagkain na maaari pang kainin. Pwera na lang kung panis na, di ba? Hello everyone! Welcome to my channel. After doing the grocery today, I really feel so hungry and I will be doing a leftover mukbang because I don't have time to cook and I'm so hungry. So, just do this. Anyway, so what I have here is the leftover pancit. I have some rice. And guess what? I bought some very yummy kimchi. Just gonna cut them into pieces. Oh, kimchi is my favorite. So yummy. That's so yummy. That's a yummy kimchi. So. I also added leftover ginataang gulay. Whew. Kimchi. And my leftover rice and pancit. Oh, this is so good. Lamit juga akong kaon guys pag ako lang isa. Ginataang gulay. Beans na siya. Beans at saka pumpkin. Lumik kayo basta ginataan, di ba? Hindi siya with rice. And then, we grow our own pumpkin. Papakita ko sa inyo yung pumpkin namin sa labas. Next time. So, mga inaron nga time, mga ganitong oras, ang husband ko nag-work, tapos yung isa kong anak na si Sammy nasa school, tsaka nap time ngayon ni Aliyah, yung 2-year-old daughter ko. Favorite ko talaga yung kimchi. Hindi mga pansit. Kimchi lang yung tingnan niyo. See? Yummy kimchi. So crispy. Oh, that's so yum. A little bit spicy. But not too much. Tapos na ng upuan ko. Kimchi again. Kalabasa. So, alas 2 na ng tanghali, guys. Nag-grocery kasi ako ngayon.
Hindi ko makita yung yung toilet paper. Alam niyo ba? Kung saan-saan na ako nakapunta para bumili ng toilet paper kasi naubusan na kami. Nagpanic buying yung mga tao dahil nga sa coronavirus. Wala na masyadong toilet paper na ngayon sa sa tindahan. My goodness, at saka may nakita pa akong toilet paper dun sa isang tindahan na puntahan ko ngayon. $30. Oh my goodness. Overpricing na sila, guys. At salt, at capsicum. Hilaw. Snack yun ni Aliyah kanina, hindi niya naubos. Tayo naman talaga tayong mga mama, di ba? Tayo naman talaga yung taga-ubos ng mga pagkain ng anak natin. Ako nasasayangan kasi din ako i-bin yung mga leftover. Kaya ito, nag-leftover mukbang ako ngayon. So, lahat ng ito guys, yung leftover, para na lang sa kimchi. Kasi ngayon ko lang ito binili yung kimchi. Excited akong kainin siya. Since favorite ko talaga yung kimchi at saka mahal ang kimchi, no? Siguro next time, papag-aralan ko kung paano yan gawin. Maraming sa Google at saka sa YouTube. Naging mahilig ako sa kimchi dahil kakapanood ko ng Korean novela. Sinabihan ko nga yung asawa ko dapat ako Korean talaga dapat siguro ako. Naano lang ako, napunta lang yung soul ko ba, napunta lang dun sa Pinay na body. So, dapat sana talaga Korean ako. Kasi hilig ko sa movies nila, sa kanilang salita, parang ang nakakabighani yung mga salita nila, tapos pagkain nila, sarap-sarap. Anyway, kain tayo guys, kasi mamaya lang. Pag alas 3, yan tingnan mo yung oras. Alas 2 na. Maya alas 3, kukunin ko naman yung anak ko, yung nasa school. So, busy mama talaga ako. Halang-halang siya gamay. Ang gawas na akong sipon. Bilhin nyo. Alam nyo, kaya ako kumakain ng kimchi. Kasi si Aliyah, kimchi addict yun. Kahit maanghang, kinakain, basta kimchi. Ubus ko guys. Ito naman yung ubusin ko. Yung kalabasa. Alam niyo, ang dami din Pinoy dito sa Australia. Lalo na dito sa Perth. Dito kasi sa Australia, nung isang unang taon ko dito, at I think 1 to 2 years, parang ang lungkot-lungkot ng buhay. Gusto kong umuwi ng Pinas kasi mahilig talaga ako sa mga kaibigan ko. Pag-gala-gala kami, ganyan. Maraming pupuntahan na fellowship, ganyan. Ang dami kong kasama halos every single day. Pagdating ko dito sa Australia, ako lang mag-isa sa bahay. Si Mister nasa work. Wala pa akong anak noon, so iyak lang ako ng iyak. Naging ako, parang nalungkot ako bigla. Tapos parang isang taon akong hindi masyadong naka-recover. Hindi ako na-debrief. Walang debriefing na naganap nung umalis ako ng Pinas.
Anyway, okay na ako ngayon. Magsi 6 years na ako dito. May dalawa na akong chikiting. Busy na yung life ko. At na-learn ko na din magmaneho. So, nakakapunta ako kahit saan. Pero hindi din naman ako magala. Hindi ko nga din alam kung anong mga lugar yung, tourist destination dito. Hindi ko alam. Ayan. Tapos na tayo. Ano kaya imukbang ko next time? So, salamat for watching. This is my leftover mukbang kasi wais na misis, hindi nagtatapon ng pagkain na maaari pang kainin. Pwera na lang kung panis na, di ba? So, see you on my next vlog. This is Rose from Mama's Beauty and the Bees. Subscribe to my channel. Bye-bye!